Alauna pa lamang ng madaling araw ay nakapila na si Nanay Luz Viminda sa NFA compound sa Palestina, Pili, Camarines Sur para bumili ng binebentang benteng bigas. Madalas sumanong mahaba ang pila rito kaya't inagahan niya ang pagpila kahit na malapit lamang ang kanilang bahay mula rito. Ayon sa kanya, pangatlong beses niya na ring bumili ng bigas mula sa NFA dahil sa magandang kalidad nito. Maliban sa magandang kalidad ay di hamak na mas mura ang bigas mula sa NFA kung ikukumpara sa nabibiling bigas sa mga merkado. Maganda ang nito, walang amoy, kahit papano maalsa siya. Masarap din. Sa mga tulad namin naghihirap, kami na, wala naman amoy, wala naman marami din kami nakakain. Maganda ang patakaran ng Pangulo na ganito bigyan ng mga naghihirap o hindi naman naghihirap na makaabili ng murang bigas. Dahil tulong na ito sa mga mahihirap. Tinatayang nasa 48 pesos to 60 pesos per kilo ang bentahan ngayon ng bigas sa mga pampublikong palengke. Mataas ito kaya't malaking tulong na rin ito sa mga sektor na pinagbebentahan ng benteng bigas. Kagaya ng mga senior citizen, 4-piece household members, PWDs, solo parents, jeepney and tricycle drivers, at ang mga miyembro ng RSBSA or Registry System for Basic Sectors in Agriculture, kagaya ng mga magsasaka at mangingisda. Tiniyak rin ng pamunuan ng sapat na supply ng bigas sa kabila ng pagdami ng mga tumatangkilik sa benteng bigas meron na o BBM rice. Bilang yun nga po talaga mandato ng NFA, ang dami po namin kinikater na dahil dyan sa buffer stock management. Tayo po ay laging may handang supply ng palay and rice, lalong-lalo na para po in case magkaroon ng emergency and calamities, ready po si NFA. And ito nga, kasama din po dyan yung P20 or benteng bigas meron na. So hindi po, in the long run talaga pong sustainable na mabigyan po natin ng supply ang P20 benteng bigas. Dahil sa padami ang bumibili, nagdagdag na rin ang pamunuan ng tauhan para mas marami ang mapaunlakan at mabentahan ng benteng bigas. Samantala, mahigpit namang pinagbabawal ng pamunuan ang pagbebenta ng bigas na ito lalo na ang pagpatong sa presyo ng bigas na ibebenta sa iba. Panawagan ito sa mga magmamanipula ng murang presyo ng bigas na nabibili sa kanila. Kasi dun sa rice tarification law, si NFA, buffer stock management, ang buffer stocking na lang yung kanyang mandato. So ito, dito sa benteng bigas, meron na kami yung nagsusupply niyan sa Food Terminal Incorporated at sila yung nangangasiwa ng pagbebenta. Doon pa lang po, ito po talaga para sa kanila. So hindi po yan pwedeng ibenta sa labas. Jam Garcia, CSN.